Pero iba talagang quality talaga ng Japan, swear. Yes. Kasi kahit na binabalibag na ng mga bad mood ng mga kapwa natin, mga Pilipino, hindi siya nasisira, dahil. Syempre, hindi kasi yun maganda sa Japan. Oo. Sa mga Japanese na ganun. Kailangan talaga, meron kasi tayong tinatawag na honne at tatemae. Kailangan talaga, yung tatemae talagang ipapairal mo. Ano ba yung Okay. tatemae? Paki-explain. Ikaw na mag-explain. Sa'yo galing na yan eh. Oh. Walang tigil. Gusto mo na kumain, dahil? Yung honne kasi, kung anong nasa isip mo, yun talaga yung gagawin mo, yung sasabihin mo. Wala kang pakialam kung ano ba yung magiging resulta sa paligid. Yes. Diba ganun yun? Tapos, ang tatemae, yung sensitive ka, parang kung ano lang yung dapat gawin para sa society, yun lang talaga yung gagawin mo. Dapat concerned ka. Yes, dapat concerned ka. Basta dapat kailangan prim and proper. Yun. Yun. Hindi po pwede dito na wala kang breeding sa Japan. Yes. Kasi usually yung mga tao dito, kalma lang sila. Tsaka hindi nakikipag-away ng suntukan, dahil. Oo, Day. Yun. Mga Hindi na nagsusuntukan. walang suntukan level. Kasi pag nakipagsuntukan ka dito, kung sino yung unang sumuntok, yun yung magbabayad ng penalty. Yes. Medyo malaki-laki din yung penalty. Makukulong ba? Oo. Makukulong. Yes. Bayad ka, pakulong ka pa. O, diba? Kaya wala kang magagawa. Iyan mo yung ipit mo na lang sa pintuan yung inis mo. Yung mga Haponesa, hindi naman yan sila Sanay. hindi sila pumapatol sa ganun. Yung mga Haponesa kasi more on sila, Tahimik lang. tahimik, sa likod sila tumitira, yung parang chismis-chismis Mga lang. marites. Mga marites sila. Ay, wag kayo. Mga Haponesa, grabe din kamarites. Mm. Mas sila, hidoy. Ano nga yung hidoy sa Tagalog? Mas matindi sila compare sa mga Filipino na mga marites. Ay, mas grabe yung mga Haponesa. Naka-witness na ako ng away ng Haponesa. Grabe. Alam mo, yung away ng Haponesa, ha? Yun tungkol sa mga chismis-chismis din. Yung, ano bang tawag nun? Yung mga private life ng isang tao na Haponesa. Like, yung mga malandi-landi. Yung mga ganun ng mga bagay. Kinakalat ng isang Haponesa. Saan yan nangyari? Sa work mo din? Sa work ko dati. Oo, dry. Kasi yung work ko din dati, wala masyadong Pilipino, mas maraming Haponesa. Tapos, ang nangyari, merong gitna na marites na parang sinasabi dun sa isang Haponesa na sinisiraan siya ng isang Haponesa. Tapos, parang malandi daw, ganun. Basta marami na siyang chismis na nangyayari. After nun, nag-away sila, grabe na, nag-iiyakan na. Iyakan lang? Walang sabunutan, Day? Wala, pero yung iyak nila, yung parang nasa locker lang. Tapos na. Ganon lang yung iyak nila. Alam mo yung paligid talaga ng mga yung mga tao, hindi nila alam, hindi sila aware na naman na meron nangyaring ganun. Pero pinatawag sila sa office. Sa work yun, di ba? Sa work. Pinatawag sila ng boss namin kasi parang grabe na yung chismis, talagang below the belt na yung nangyari. Pero wala lang nakakaalam, kaya nagulat sila noong nalaman nila kasi parang ako ang nagsabi na, sila, nagmarites din yung lola niyo. Marites din. So, ano yung nun? After nun, nang nag-away sila, wala nang Wala, friends pa rin sila. Parang, ang nangyari kasi, magkaaway sila sa likod, pero pag nakaharap, parang walang nangyari. Kaya after nung pinatawag sila sa office, parang normal lang, parang walang nangyari na away, parang, hi, ohayo gozaimasu, parang ganun lang, hi, arigatou gozaimasu, ganun lang din, parang walang nangyari. Plastikan at next Yes. level. As into the highest level. Sabi ko talaga, wow. Pero, kahit na yung sa tingin ng ibang mga Pilipino na plastikan yun, pero for me, parang maganda rin siya. Na hindi magulo yung paligid, walang nadadamay, yung hindi yung sigawan, mga gano'n, may mga hindi gano'n mga away dahil classy din yung mga gano'n na awayan. Oo. Nabully na ako minsan ng Haponesa. Yung din yung si Marites nung nag-away-away, nagsasalita ako. Minsan, meron siyang trip na mang-bully talaga kahit kanino. Noong ako, parang meron akong sinabi sa kanya. Tapos sabi niya,
Sabi niya, gumenne, ego wa karanay. Sabi ko, ha? Nagnihonggo naman ako, ha? Parang ganun. Tapos, nagulat yung mga kasamahan ko. Niya, bakit siya nagsabi, cha, na ego wa karanay, nagnihonggo ka naman. Ito talaga silang ganun. Pero ang balita ko, na daw siya. Nasa imperno na siya. Oo, na siya, Taisho nag-taisho ko, nag-resign. Nag-resign na. Kapag matagal ka na sa Japan, yung mga ibang word, makakalimutan mo na, no? Yung Tagalog. Kasi kung nag-work ka naman kung saan mostly yung ginagamit mo talaga na word or language is Nihongo, nakakalimutan mo talaga. So, yung ibang mga Pilipino din dito, hindi nyo din sila masisisi kung hindi nila alam yung translation ng sinasabi nila. Kasi, nandito sa Japan, so, most likely, Nihongo talaga yung ginagamit na language. Ay, kumatok ang aking anak. Oh, nani? Masarap ba? Ay, ang harap. Ay, hatay pata. Tanggalin na natin to dahil sa plato dahil. Ay, oo, Day. Bakit nakasunong mama to? Huwag ka rin na. Plano ko lang. Tinatong ko lang kasi ang init niya dahil kanina. Dahil napaso ako, nakalimutan ko na. Nilagay pala siya sa microwave oven. Parang feeling ko lang, kukunin ko lang, dahil ko sa taas. Parang microwave lang. Hindi pala oven dahil. Ang init, Day. Grabe. Tapos, pag ganun ko, Day, patay, ang init ng tiyan ko. Kaya sabi ko, Day, please open the door. Sabi ko, ang init sa tiyan. Oo. Mahirap din kasi So far. maghanap ng mga true friends dito sa Japan. Oo, totoo. Yun lang yung napansin ko. Hindi naman sa pero mukhang mahirap talaga humanap ng matinong friend. Totoo. Yung walang kompetensya. Oo. Di ba? Dapat happy ka kung ano yung na-achieve ng friend mo. Di ba? Hindi yung kung anong na-achieve ng friend mo, gusto mo, mas ano ba yun? Yung sobrahan mo. Sobrahan mo. Wag ganon. Kahit naman siguro sa Pilipinas, may ganun din. Oo naman. Parang nasa culture na natin. Na kung ano meron ang kapitbahay, dapat meron ka rin, di ba? Oo. Which is normal lang siguro yun. Oo. Pero, wag naman umabot sa point na parang all out ka na talaga na malampasan mo yung isang tao. Meron ganyan sa atin. Yung talagang mangungutang. Oo. Oo. Makuha lang yung gusto nila. yung makuha yung gusto. Marami yan dito sa Japan. Oo. Kahit naman sa Pilipinas, pero pinag-usapan natin yung mga Pilipino dito sa Japan. Oo. Kapag meron kang gusto na yung sobrang expensive, mahuhulog ka talaga sa pangungutang. Ano yung advice mo sa mga ibang tao na hindi naman afford, pero gustong-gusto talaga? Hindi na siya healthy. Hindi na siya healthy. Oh my God. Cellphone dito, ang pinaka maaga, 2 years, diba? Pero ngayon, meron ng mga 3 years, 4 years, may mga ganun na. Tapos meron sa AU, Day, na kunwari 4 years yung contract, pero after 2 years, gusto mo nang palitan yung phone mo. Yung current phone mo, ibibigay. Tapos, papalitan nila ng bago. Tapos mawawala na yung mo? Yung utang, yung remaining balance mo sa old phone, mawawala. Diba? Bongga ng Japan. Bongga, pero parang sayang naman, binayaran mo lang 2 taon, tapos ibibigay mo lang dito sa kanila. Yes, parang ganun. Pero kasi, Yung pag-change ng model. yung pag-change ng model, mabilis. At saka, like sa amin, hindi namin sinosurrender. Ang dami ng cellphone, hindi naman nagagamit sabay-sabay. Hindi, bigay mo sa Pilipinas, Day. Ayoko nga. Baka meron ako mga video doon. Baka i-revive nila. Dahil nakakatakot. Dahil, alam mo, naisip ko yun, na yung mga dating phone ko, ibento ko sa Pinas. Kahit na sabihin mo, 2 lapad, 3 lapad, 15K, okay lang sa akin kasi 'di ba kahit nga siguro isang lapad, masaya na ako. Doon lang yung ko medyo takot-takot. Baka ma-revive ng mga yung mga magagaling sa ating mga expert, yung ating mga ma-revive yung mga video natin. Yung Kaya ayoko magbenta, bahala na yung mga cellphone ko malata. Nagmura. Day ha? May mga ganyan ka palang video, hindi ko alam. Dahil ka lang for the content. For the content? Wala kong hilig.
Pero yun know, yung mga ano, manonood ng mga ganon. Hala, ang ating ano dai pang ano, R18. R18. Kaya dai, kaya next time siguro pag bibili ng iPhone yung ano, mataas ang memory na kukunin ko. 1 terabyte mo na, Day. Oh, ay busog na ako dai. Wow, nahiya! Noon sa, Day? Dai, mo ano naman, maubos na natin dai. Oh, gyata. Huwag kayong maniwala sa kanya na busog siya. Pero alam mo, ang saya kapag meron kang nakakasalamuha na Pilipina na yung parang lang. yung parang hindi ka i-judge. Like, Oo. ay bakit Haponesa ka, anak ka ng Hapon, hindi ka marunong mag-Yungko. Yun talaga yung mostly na natatanggap ko. Like sa TikTok mo, di ba? Mm. Meron kang identity crisis. Mga pet ng Pilipina. O, di ba? Arigatou gozaimasu, Miss Yang Vlog. Rabu-rabu.